na strips. Favorite ko itong japchae, lalo na pag kumakain ako sa bongkang. Hindi ito nawawala sa aking ino-order. Pamarinate natin to. Kasi ito, tainga ng daga kung tawagin. Pero mushroom to, nabili ko to sa palengke. Dried siya, tapos binabal for 2 hours sa tubig. Cut din natin into strips. Half cup of soy sauce. Oyster sauce, 1 tablespoon. Garlic powder, 1 teaspoon. Pwede rin fresh garlic. Pepper. About 1 teaspoon lang yun. Tapos lagyan natin ng konting sesame oil lang. Next, onion. Slice lang natin to sa manipis lang. Carrots. Hatiin na natin. Kalahati lang yung gamitin natin. Mas mali siyang malaki. Spring onion. Ito yung spring onion, okay lang siya kahit wala. Next is this, onion leeks. Yung kukunan natin is yung green lang. Egg. Pagwalay lang natin yung dilaw sa kaputi. Lagay din tayo ng 1/3 cup ng brown sugar dito sa beef and mushroom natin na minarinate. Next na step natin is magpapakulo lang tayo ng sweet potato noodles. 250 grams to. According to packaging instruction ng pagluluto na is tuin lang siya up to 5 minutes lang.
Lagay lang tayo ng toyo para sa added color and taste na rin. Okay na yan. After 5 minutes, patayin natin yung apoy. Then, hanguin na natin siya. Mahaba talaga itong sweet potato noodles. Tapos, yan. Diretso natin siya dito sa tubig para yung cooking process niya is huminto. Hanguin na natin yung sweet potato noodles dito sa tubig. Tapos, lagyan na natin ng konting sesame oil para di siya magiging. Blanch lang natin spinach for about 5 to 10 seconds lang. Mabilis lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hanguin na natin. Tapos, diretso na natin ilagay dun sa sweet potato noodles. Cooking oil. Tapos yung egg white kanina. Nilagyan ko to ng salt tapos binati lang. Tapos yung egg yolk naman. Cooking oil. White onion. Okay na to, tapos direct natin siya sa sweet potato noodles. Same pan, cooking oil ulit. Konti lang. Carrots. Next, onion leeks. Spring onion. Oyster sauce, 1 teaspoon lang. Salt, 1 teaspoon lang din. Black pepper. Tapos direct na rin natin siya ulit sa same pan. Pan-fry na natin yung beef and mushroom. Pag nag-brown na yung beef, pwede na to. Tapos direct na rin natin doon sa sweet potato noodles. Tapos yung sa white egg and egg yolk natin. Cut na natin siya into strips. Dapat bilog talaga to kasi di ko nagawa. Tapos, diretso na rin natin siya dito. Ganon din sa egg yolk. Roll natin. Tapos, hiwain into strips. Diretso na rin dito. Toyo, 1/4 cup lang. Sesame oil, 1 tablespoon. Brown sugar, 1 tablespoon din.
tas toasted sesame seed. The more the merrier. Tas mix na. Mix.